Samantala, idol, sa ating police report, patay po ang isang 65 years old na babae habang sugatan naman po ang kasama nitong rider matapos pong masangkot sa aksidente sa National Highway ng Barangay Kaburao, Santiago, Ilocos Sur. Kinilala po ng mga otoridad ang mga biktima sa alias na Nena, 64 na taong gulang, na nagmamaneho ng motorsiklo, at si alias Marlene na 65 taong gulang na backrider. Kapwa silang residente ng barangay Baybayabas sa nasabing bayan. Batay sa investigasyon ng Santiago Police, nawala ng kontrol si Nena na minamanehong motorsiklo nito at bumangga sa paparating na van. Dahil sa lakas ng impact, tumilapon at nahila ang mga biktima ng halos 5 metro. Agad silang isinugod sa ospital, subalit binawian na rin ang buhay si Marinina habang ginagamot. Samantala, si Nena naman ay patuloy pang nagpapagamot sa Metro Vegan Cooperative Hospital. Nagpapatuloy ang investigasyon ng pulisya upang alamin ang iba pang detalye at pananagutan sa nangyaring insidente. IFM News. IFM News. IFM News.